Okay, so good day no? sa ato ang next session para sa ato ang TPCC4. So, by this chapter, so we will be discussing about the railway engineering. So, it is my first time for you to discuss the railway engineering. No? Okay, simple new curriculum man ta. So, mo ni siya ang bagong covered karon. So, sa previous nato nga kuan kining kurikulum wala ni labot ning railway engineering it's because by that time medyo dili pa uso ang kuan no kaning railway karon nga murag ang gobyerno na ay plano about sa pagconstruct og kuan uh, railway especially kuan ba dire magabot na gyud siya dire sa Mindanao so mo nang gi appeal na siya sa atuang curriculum to cover the railway engineering and if we talk about railway engineering so it is a multi uh, engineering discipline dealing with the design construction and operation of all types of rail transport system so ang atuang railway engineering medyo kuan po siya, no medyo broad po dai ni siya uh, dagan po ni siya og kanang ginatouch niya nga mga discipline pod no not just only civil engineering but also computer engineering, electrical engineering, mechanical engineering, industrial engineering and production engineering. So kung uh, Pangutan pangutanon ko nimo kung uh, pangutanon ko ninyo kung unsay uh, kalabutan with regards sa computer engineering sa atong railway, well sila man lang ang mo ano kanang mag kanang mag-manipulate bitaw sa kanang mga uh, signaling systems with regards to railway engineering kana bitong sa electronics bitong apart o kanang sa mga programming no nga, in, nga, para dili sila mag ano dili sila mag collide and kana bitong mag trace sa mga railway kung asa na sila padulong i think murag makita ninyo na sa mga salida bitong nga uh, na, nag-involve og mga kuan kana mga railway station especially kadtong mga modern type of uh, railway no katong mga bullet train may na ba no then sa electrical engineering well most likely naaman tayo duha ka klase nga train na tay train nga engine no nagagamit siya engine And then natay train nga gamit niya is electricity no so we can say that uh, electrical engineering can also uh, part no sa kuan kini pag uh, hawak aning railway engineering no so kung walay kuan wala pud tay wala tay mga experts with regards to uh, electrical aspects of the railway especially sa mga train para mo-function siya so mo na sila no then sa mechanical no so dili naman nato na cover sa civil ng mechanical aspects sa train pero ang ato alag yung kuan dire so may trabaho sa civil dire so ang ato ang part lang ginato dire is mo-design lang ta og kanang yahang release no kanang track niya no kanang yahang ginagian sa trend so ato alang ginang mo ginato ang covered nato but the rest will be from the different engineering disciplines no and then okay so di na ko i-mention pa no ang uban kay medyo da, taas taas na pud kayo ning ato ang mahisgot karon so medyo taas taas ni siya nga chapter okay so let us go to the railway and its importance no So, for obvious reasons, railway has the following advantage that can't be obtained by air, roads, and water transport. No? so na actually na atay, uh, opat, no, na uh, transportation. So, because of this one class, ngano important ang the railway is because no traffic congestion. No? so wala si traffic congestion sa kano delay si paryas bito sa roads there's na traffic congestion. Walay traffic. Kaya ang train naman mismo ang mudagan sa railway. Di ba? Sa kanang truck niya, no? Release. And can, uh, can handle bulk, heavy, and massive transport of goods and people, no? So, kaya mo karga sa train o mga bulto o mga bugat ng mga uh, goods and people. Bulto. Dagan. Dagan. Kanang, unlike sa kanang kuan, kanang ibasin na to sa air, limited lang ang capacity sa air, no? Kaya kung magkwanta, magkarga ta og heavy so ginanglan taog dako ka yung eroplano then aside from that sa water transport okay man ang water transport makaya siya og bulto yun nga lang is medyo hinay no bagal lang ang water transport unlike sa train nga medyo paspas -pas, no then it is the quickest and cheapest method of transport no so barato ra no na eh, one time nakasakay ko og MRT ang Wan lang nako na ang bay ang nagasto lang na ako kung pagsakay gi Marti is about mga 20 pesos lang Lay layo pud to no mga pila ka kuan no uh, station na kung gi kuan Gilabian 20 lang gyud siya no fix unlike kung magsakay pa ko og bus bus or taxi mas dako dako gyud kag mabayaran sa taxi or magsakay kag bus no so kato lang is 20 pesos lang nakasakay ko gi Marti no so cheap gyud siya no barato lang yun. Okay. Next. Okay, so we will discuss the modes of transport, no? So wala kayo na ko na properly sa inyo na mention or na discuss about the modes, the different modes of transport. First is na tay rail transport. Mo ni gi about sa railway, no? Mo nga ang i-discuss karon. So owing to the heavy expenditure on the basic infrastructure required, so rail transport is best suited for carrying Book commodities and large number of passengers over long distances. So, Kwan so, class, basis ato ang kwan, basis sa kwa uh, pag research-research po sa kwan about sa railway. Now, most country class, ginagamit ang railway para mag-transport sila o kini mga raw materials. Prayas anang mga coal, mga. mga. no? kanang mga products ba, especially kanabitong mga kutsi, kanang dili. basta-basta ma-provide no through uh kuan? unlike atong magiya nato siya og transport by road nga napay posible nga muagi pa og aksidente no ma-damage pa imong gi nimo kire ni mo especially kanabitaw mga mga supply bitaw sa mga kutsi, motor sa panguna na no okay so de napay puruhan no nga ma-traffic pa ma muagi pag congestion tapos madelay pa, no? Unlike sa rail transport, diretso-diretso lang, no? But dili lang niya makaya nga mo kuan makaya og kanang door-to-door nga uh, delivery. Kundi kwan lang, no? From point to point, no? Okay. So So advantage sa rail transport. Then sa road transport, kay owing to flexibility of operation and the ability to provide door-to-door -door services. So, mo lang ang yung advantage sa road transport no So road transport is ideally suited for carrying light commodities so light lang no unlike sa rail transport that is heavy no and a small number of passengers over a short distances So for long distances muna ang sa rail then road is small a lang no uh, short lang no? short distances Sa air transport so owing to the heavy expenditure on the sophisticated equipment required and high fuel cost So, ang nakakuan lang, nakadrawback lang sa ato ang air transport is tungod lang sa high fuel cost, no? So, di man ta basta-basta makapalupad ang aeroplano kung wala tay fuel, no? Then, lahi ang fuel na ginagamit sa airplane compare sa road, no? So, mura murag highly flammable siguro nang sa sa air, no? So, highly flammable kay para paspas -pas ang pagsunog sa iyahang engine. Then paspas -pas po ang pag-provide niya og uh, ano kanang power no para mulupad siya. So unlike sa kining kuan no, kining sa road, mga vehicle sa road. Okay. So air tra transport is better suited for carrying passengers or goods that have to reach their destinations in a very short period of time. So kung ibutang na to class, i-compare na to ang air transport from the rail Well, masulti na to nga mas paspas gyud -pas ang ato ang air no nga moabot or mo o og kining passenger o kining mga goods. Yun nga lang, oh, yun lang ka sa kwan lagi no, sa fuel cost lang gyud lagi no. Mahal lang gyud kay siya no. Then sa water transport. So owing to low cost of infrastructure and relatively slow speeds So, water transport is best suited for carrying heavy and bulky goods over long distances, provided there is no consideration of the time factor. So, masulti na to class, okay ang water transport. We compare siya sa railway. Yun nga lang, ang problema lang sa water transport, slow kay siya. Tugay kay siya mabot, no? So, kung wala na time factor, class... the best yun ang water transport. Kaya low cost lang iya infrastructure. Unlike sa railway transport, nga uh, kinahanglan pa ni mo gasto o infrastructure. Parehas ang ng no? So, kung walay relays class, dili kadagan ang ang trend, no? So, dependent ang ato ang railway sa yahang infrastructure. So, mulang gina siya ang problema sa railway is because mugahin ka o dako kayong gasto para magtukod sa infrastructure no so mo lang gina siya but when it comes to um, operation mas less no magasto sa railway no at the same time economical siya no ang railway kung ibutang nato sa part sa passenger no kay gamay lang ka og magasto no gamay lang imong pamasahe okay next Okay, railway versus roads. I think nahatag na, na ako ang medyo part sa yung mga comparison, no. So if we say haulage cost, no. Sa railway medyo low siya, then sa roads is high, no. Kalimot ko sa terms, sa sa pagboto-sabutan haulage, no. Um, I think murag wa siya, no. Kung sakuan pa freight, kanang mura siya og bayad para mag-deliver, no. Kung sakuan pa kanang sa airplane. Okay. So, haulage, no? So, barato lang sa railway. Samantalang sa roads is high, no? Then, sa right-of-way, ang nakanindot aning sa railway is train lang, no? Train lang ang muage. Samantalang sa roads, any vehicles. So, muna ang dahilan nga na ay congestion, no? Then, when it comes to construction, cost and maintenance. So, dako-dako nga lang ang ato ang uh, maintenance sa railway, no? Pero ang iyang operation cost lang ka, uh, class is medyo cheap lang siya, no? But compared to roads, okay, the roads has the advantage, no? Gamay lang ato ang construction cost at the same time maintenance compared to the railway. So next is the flexibility of movement. So ang ato ang mahimo lang sa railway is from fixed points only, meaning to say fixed points, kuy nato from I, by by province, no? So, i-deliver nato siya from Cagayan to Davao, yung na, no? Fixed points lang, no? Mura na iyahang babaan sa iyahang designated railway station, no? Okay. Samantalang ang sa roads class, ita sa huge advantage sa roads is because it can provide door-to-door -door services, no? Kaya niya mag-door-to-door. -door. So, masunti nato nga okay po ang roads, no? Okay. Then sa environment pollution, mas less ang uh, uh, pollution na uh, makontribute sa railway compare sa road Sa roads is eh, simple klase, klase klase ng mga sakyanan na then not all uh, type of vehicles are uh, fuel cost and uh, environment friendly, no? Na iuban wala na maintenance, tapos wala na ikuan. So masulti na to nga uh, ibutan nato ang railway isang railway manggod is kuan kay siya eh? mintinado tapos kanang most railways are governed by the government or let us say governed kanang gi ang nagaguan kuan gid ana ang gobyerno no eh? it is a public transport manggod siya then next when it comes to capacity so just like what i've said earlier So, can carry heavy volume over long distances on railway. So, matalang sa roads, light volume over short distance. So, sa safety, no? so, ng isgota natong safety, as ay may safe ang railway or ang roads. Now, sa railway class, basi sa ilahang statistics, okay, trains are estimated to kill one person every 100 minutes. No? So, each year, nearly 1,000 people are killed in train-related accidents in USA. I don't know sa entire world but this uh, data is sa USA lang ni siya, no. So nakalimot ko asan nako ni nabutang nga source. Okay. Asan nako gibutan, hasan nako gikuha ni siya nga source but definitely na ni siya sa net lang nga gikuha no. Then approximately sa road sa kwan na punta, sa road na punta, Approximately there are 1.35 million people die in road crashes each year no. On average of 3,700 people lost their lives every day on the roads, no? Every day. So, I don't know, kung saan ako ni pag-rating is because lain-lain mangod sila o quantity, no? O lain-lain sila o kanang gyan sa pag-determine sila hang quantity, no? But more or less class, silang doha ha? Uh, wag higya po ng aksidente, no? Higya po na ito 100% safe siya. But more or less, Uh, nara gaya pun satu ano. Eh depende lagi kung, kung time lagi ni time lagi ni no. Okay, so at least nara gaya pun sila safety, no. Nar nara pun safety. Next. Okay, components of the common railway track, no. So mo ane ang ato ang parts, no. Ng ato ang idesign nato sa tong railway, no. natay gitawag nga gauge which is muna siya ang width sa ang rails then ang rail muna ang release nato no ini okay. then ang sleeper unsa man ang sleeper ang sleeper muna siya kanabit og ipatungan sa ang rail so muna siya ang sleeper no kanabit mga kahoy-kahoy nga naka naka perpendicular sa ang rails then ang kanang kwan kanang nag uh, pasinir na to sa to ang railway from the sleeper that is the rail screw no then at the same time naapo po na siya bearing plate no nga maoy mo handle sa ato ang rail no rail at rail then sa sleeper nga nag-connect sila ang duha no then natay ballast ang ballast mo no, na siyang kitong mga rock formation, mga rocks no nga gi gi, im, gi na to para may mo ma absorb sa vibration nga gihatag sa thread no kada agi niya no so mo ballast at the same time unsa advantage nga nung nagamit tag ballast instead nga soil no so ang ballast class is magsilbi po na siya nga kana ngindot nga drainage system no drainage para sa kanang mga pre precipitation is because dako mangod siya og void spaces no kay mga rocks ra man na siya no So void spaces, so therefore dali lang kanya i-drain ang mga water, no? Then at the same time, kung nagamit ang soil class, posibleng nga ang atuang kuha na to, ang atuang slipper, uh, most likely wood na siya, composed of wood, basin anayo na siya or madugta, no? Madugta tungod sa soil. So at least kung naatay kuan kung balas na itong gamiton, uh, mas kuan siya, no? Mas magdugay siya, no? Then, okay. So, with regard sa kining slope niya, class, magdepende ni siya, no? Sa ato ang design, no? Anyway, ato ang i-mention nato later. Kung um, unsay um, uh, kanang ideal, no? Na slope para ihatag na atong i-, i no? i-design para sa ato ang section, no? Okay, next. Okay, yung sa may mga kwan, sama sa kong i-mention earlier, itong mga parts, no? So, naho na to ang steel rail, no? So, unsay purpose ato ang steel rail, no? As a main part of railway track, steel rail always act as the two parallel lines. In general, steel rail is used to provide a surface for train and guide the train forward, no? So, kung kuan class, imagine nimo class nga ang ato ang train class mura na siya og tamiya, no? Kanang mini four wheel drive ba. I think nakadula pa mo ana sa una, no? So, mura siya grace ba, no? Hindi so, dili lang ni siya race, no? Ang ato ang release na to. But, kuha ni siya, no? ang concept lang niya ba, no? Nga, magsilbing guide sa ato ang tren, nga mudagan. O, asa siya nga direksyon mudagan, no? So, mo na purpose sa ato ang steel rail. Okay. So, next is the railway sleeper, no? So, mo na ang ato ang pasabot sa railway sleeper. Itong kahoy, bitong nga nagababag, no? so it is also known as the railroad tie, cross tie. it is laid perpendicularly to steel rail so it can be properly deformed to trim pressure when the train passes through. after that, the co uh, cover as much as possible. so by the raw materials, railway sleeper generally can be divided into three types. so na adaw so dili lang day ano, kanang made of kahoy lang ang ito ang uh, sleeper it can be so three types no it could be wooden sleeper steel sleeper and concrete sleeper no so naa day naa ay steel na apoy concrete nga sleeper no okay so the main function of the railway sleeper as follow no isa sa mga na mention nako ganiya was to absorb the uh, vibration effect done by the train no so isa sa mga dimension dere eh? Uh, railway sleeper give firm and even support to rail. Then railway sleeper should have certain flexibility and elasticity. So act as elastic medium between rail and the ballast. So siya ang murag medium no sa rail and at the same time sa ballast. Then railway sleeper absorb the vibration no sama sa kung gi no mo balik-balik lang ko ingon. Kamo ni bala. Okay, railway sleeper align the rails and keep the right the right rail gauge, no. So siya ang keep sa yahang width, no? Width sa toang rail, no? Kanang gauge. Okay, so X. Okay, we have this what we call the railway fish plate and the fish bolt. Okay, ang kineng atuang fish plate or fish bolt. Yanong gitaawang nay shark fish. I don't know why ngadik mata shark porting is that. But, ah, <laughs> uh, mo niyang gibot pasabot ganihang at a bearing plate no bearing plate nga maoy connect between the rail and the sleeper no? So the railway fish plate also called the rail, rail joint. So mo niyang another uh, name niya, no? rail joint splice bar or joint bar. So it is a metal bar that is used to connect end of two rails by fish bolts no so kumakita ninyo kining gilinginan ni rin mo na nyo, eh, muna siya ang fish bolts no as the connection part between two rails so railway fish plate is used in combination with the steel rail no so ginagamit punin kuang class kining uh, uh, eh? uh fish plate and fish bolt para sa kanang bitawng sa splicing point kanabito ang splicing kanang sinumpayan no okay so muna siya so muna magamit uh, amo ang kwan no gamit sa fish bolt no magsumpay sa uh, duha doha ka rails no sa splicing okay according to the steel rail standard so railway fish plate has three types so naatay tolu ka klase nga fish plate so railway fish plate for light rail no so naaday tay Light Rail, naatay Heavy Rail, and for Crane Rail, no? Ang sa Light Rail, so naatay 8 kilos, 9 kilos, up to 30 kilos. Then sa Heavy, naatay 38 up to 60 kilos. Whereas sa ato ang Crane uh, Rail, I don't know, unsay dagway na ni, no? na tayo 70 up to QU 120. So, I don't know kung pila ni siya ka kilograms, no? Okay. So, wala kayo na kung siya research, no? So, dili kayo magkwana ni. Siguro na ay specifications by na ni, no? With regards sa uh, unsay kinahanglan nga uh, weight, no? Anyway, um, let us proceed, no? So, natay rail fastening system. So, mo ni silang mga fastener nga mao ay mag-hold sa atuang uh, Kining satu ang bearing plate then sa ang rail no okay so the rail fastening system refers to the group of railway fasteners that are uh, used to fasten steel rail to railway sleeper no so common components of rail fastening system include uh, rail clip railroad spike rail bolt uh, rail tie plate rail pad washer okay kay kamo na like one piting daghan na ginya, class no basta fastener na siya moy maghold sa tuang rail og sa may sleeper no okay so the main function of rail fastening system is preventing the steel rail from the lateral and horizontal movement no so para di siya maglihok-lihok otherwise kung maglihok-lihok siya class posible nga ma out of track ang atuang train no mo na gitawag nato nga term as derailment no derailment ang tawag nato ana okay natay railway switch no kining railway switch class magamit lang ni siya pag naatay junction no or intersection sa to ang rail so ang railway switch is a special component of railway track which is applied in the railway crossing so railway switch has another name turnout no so turnout sometimes ang tawag ani no instead of Railway switch. So, railway switch is simply a rail component for converting truck. No? If ever man nga magchins ka obruta, no? so, sya, no? ang murag, uh, mechanism para switch ang atuang rail from other direction. No? So, railway switch increase the trafficability of railroad truck and it is important to transport safety and efficiency. Okay, I think muna siyang last, no? The ballast, no? So the ballast mo gi-refer refer Ganihan, nga nagkatung mga bed of uh, broken stone, gravel, morom, no, or mga crushed stones na siya, no? So okay, so ballast may be defined as a layer of broken stone, gravel, morom or any other material placed under and around the sleepers to distribute the load from the sleepers. So uh, the formation and for providing drainage as well as providing lateral and longitudinal stability for the truck. Okay, so I think that is all the common railway components for the truck, no? Okay, so what will be the requirements for good railway truck, no? So medyo ubay, -ubay po siya, taas -taas, no? But I just leave to you to read, no, about this one no. Kung Unsay criteria on the requirements of a good railway track kay medyo taas taas good siya no so di na ako makaya siya og basa no magka na kayo okay so let us go proceed to the geometric design for railway no okay so why geometric design necessary so kung makita niyo sa picture class no So mo gining isa sa mga number one gud nga ato ang ginalikayan no kining derailment gud sa ato ang trend no kanang magawas ba sa release ang atuang ang trend. So pag magawas na siya klaso, so disgrasya gina siya paingon no Okay so mo nang mo ni siya ang common nga uh, accident kay mahitabo no especially dito sa Amerika nga pirmi nila mabalita no nga nigawas ang mga kuan no gigawas ang ilahang mga trend tapos ang ilahang mga trend nagbitbit og mga massive volume of kuan no massive volume of fuel no i think murag naman siguro tong gibalita kasa ah, nga nay ang usa ka tapos ni explode siya because ang yang gikeren niya nga kuan nga fuel is mura siya raw material no yang gikeri tapos ni explode ba buto So, monesya, siya, no? So, para malikayan na ito ni siya class, mo siyang ato ang ipang, ato ang i-consider, no? Okay, so what will be the reason why there is a derailment happens, no? So, it could be possibly truck defects na ay depicto sa ito ang truck, no? Sa ito ang, rail, uh, sa rails na ito. Tapos, vehicular defects, basin na ay problema sa ito ang trend, no? Basin walay brake, no? Walay brake. Then, operational defects. Posible nga, kanang wala na monitor o tarong, no? Ang dagan sa litasi duha ka train. Basing na, na, ay collision may tabo, no? Namali siya pag-switch ba? Kaya sa so, may turnout out dapit. Instead, nagsugat ni noon silang duha, no? Okay. So, okay, next. Next. Uy. Okay. What are the things we need to consider in railway design? No? so sa a chapter class about the railway nga discuss discuss karon, so ato mga consider sa design will be gradient, railway curvature, the super elevation, and the safe speed. Uh, safe speed, average speed, and the maximum speed of train. No, Especially kanabito ang sa mga kurbada. No, simply not basta basta Uh, padagan sa tuang trend nga di ka mo minor pag naay kurbada no. Okay. So una na, ho na, una ho na to ang okay ang um, gradient but, but but first it us uh, consider first the track defects. So unsa man tong mga track defects nga tuang ma-encounter? Okay, sa straight track, kay most straight track na atay ma Uh, determine such as defective in terms of cross levels, alignment, gauge, and joints. No? So, kung makita nyo dito sa picture, na idepekto depikto ang ato ang kung sa may parts sa kanang splicing, ni kung siya nun, no? Tapos, pag-agi ani sa release, sa ligid sa ato trend, so, posible nga muuntol ang ato ang trend, no? So, na, mag, one, magsilbihin nun siya nga mo, may dahilan nga ma, derail ang ato trend, no? Then, so for curve track, so isa sa mga problema na to sa tuwang curve track, improper super elevation, curve radius, and speed, no? So, mali nga design sa tuwang superelevation, super elevation, curve radius, and speed. Then, unequal distribution of load and to rail. So, isa man yun sa mga problema din sa curve, sa mga kurbada class, kanabita ang pag-action na ito, ugliko, kaya pag aksyon nato og liko so if ever man nga nigliko nato natay ma encounter nga centrifugal force no centrifugal force kana bitong pag aksyon nato og liko nga mura bitaw tag malabay bitaw pa patakilid no so mo nang isa sa mga ma encounter nato no kana bitaw magsakay bitaw tang ya mukalit lag tagilid uh, mukalit liko ang atong gisakyan kana putang ma masibog ta no pa sideway So, isa na siya, no? The effect of the centrifugal force. So meaning to say that if the centrifugal force affects the mass of a certain vehicle, possibly nga mag-overturn siya or ma kanabitong ma-derail ma siya no or ma-out of track siya no. Then ma-out of balance ang iyahang, uh, ma out balance siya no. Okay. So just like what I've said, no, or gimensyon ah so railway tracks should be designed to suit the load and speed of trains and should meet the safety and economic standards no? okay next okay track specifications no so unsa may mga track specifications nato in terms sa uh, gauge no So, gauge class refers to the formation of railway according to its width. No? So, ang atuang pag gauge, that is, we are referring to the width of the railway. No? So, ang atuang track class, they are categorized according to their gauge. Natay gitawag na broad gauge, or BG, which is defined as na asay width na 6.10 meters wide, or equivalent to 20 feet. Then natay gitawag nga meter gauge or MG nga ang width niya is 4.8 meters or it is equivalent to 16 feet wide no. Then natay gitawag nga narrow gauge which is okay shortened as NG. So nagrange na siya from the minimum no nga width niya 0.6 uh, to 1.067 meters or equivalent to 1 to 3 feet wide no. So, tolo ka-category class, no? Broad gauge, meter gauge, and narrow gauge. So, palihog lang ko ang class, no? Memorize sa ilahang width, no? Specified width nila. Okay, next. Okay, gradients, no? Isa sa mga ginakonsidero nato sa toang, uh, railway design, no? Gradient. If we say gradient, it refers to the vertical slope, which is the ratio between vertical over the horizontal. distance no okay so kung makita niyo sa picture ang gradient both pasabot na niya kanang ya vertical slope no dili horizontal slope ha? vertical kanang pasaka bitaw or padown, pa down pa descend no so it can be ascending or descending no so measurement of gradient so can be calculated through its ratio by in some extent about 4% or 1 vertical units per 25 horizontal units no Alright, so let us continue discussing about the uh, what we left which is the classifications of gradients. So the so classifications of gradients, okay, there are we have there we have four classifications of gradients. The first one is the rolling gradient. So for the rolling gradient, okay, it is mentioned here. That the rolling gradient is the maximum gradient allowed in the track section. So we must decide for the maximum load that an engine can handle on this rolling gradient. So this rolling gradient is also used for design purpose, and gentle slope is mostly desirable for this rolling gradient. So you can see a the lower class dire natay table. So in different types of terrain. For plain terrain, na tayo ruling gradient nga, 1 is to 150 to 1 is to 200. While kung sa mountainous, that will be 1 is to 100 to 1 is to 150. So, so must be, this rolling gradient must be followed with the falling gradient. No? So, gikan ang rolling gradient na good is kung man na siya, incline nga pa, saka. Then, after that, we must be It, it should be followed with uh, b with a falling gradient no Kailangan okay, man pud ug puro na lang patungas tanan no okay so ang engine ani sa kuan sa train could not handle no Di the, the heat no sa pag pagproduce of work okay so on this rolling gradient and connection sa atong rolling gradient okay so we need to determine the extra pool, no since part sa the rolling gradient ganiha mentioned that we must decide for the maximum load that the in that the engine can handle so therefore we must identify no? the additional workforce na kinahanglan nato i ano i uh ihandle sa tung engine so to compute the extra pole required to climb gradient theta no so we will just simply using the simple formula. no? siya in your physics. I think kung nakahinom pa mo physics. Okay, so we have work times sine theta, or it could be work times sine a tangent of theta, or it could be uh, work times the equivalent value for the gradient. While lang theta class mo na uh, the theta is the in, uh, angle of inclination. no? Okay, so let us say for example, no? So find the additional force required for a locomotive of the train weighing 500 tons to negotiate a rise of 1 meter in 200 meter, no? So, kining 1 meter in 200 meter, it uh, signifies the gradient, no? So, naman tayo 1 is to 200, which is, we are referring to katong plane nga terrain, no? rolling gradient sa plane nga terrain, which is 150 to, ah, uh, 1 is to 50 to 1 is to 200. Okay? So, with this, in order for us to calculate the uh, additional force, or the weight, no? So, that will be 500 tons multiplied by the gradient. So, therefore, 500 times uh, 1 over 200, So that will be equal to 2.5 tons no So kinailangan pa ba nako kalkyon so dali 500 no divided by 200 so that will be 2.5 no tons So therefore your extra pull sa to ang uh, train or the engine that must be the, the additional force that we must uh ato ang iconsider no sa ato ang rolling region is equivalent to 2.5 Now, let us go to the momentum gradient. Now, what momentum gradient class is necessary for us to design no? this type of gradient. is because it might gives the trend, no? Kanang additional momentum. Kanang itong maka-proceed siya for the next nga uphill, no? Nga gradient because of the falling gradient. Kanang itong mura siya roller coaster ba, no? Nga gikan sa taas maka-proceed siya og kuan kanang makahatag siya additional speed to reach the another uh, slopy ground no okay so according to the uh, definition here or uh, mga kuan diri no sa ato ang momentum gradient so more steeper than the rolling gradient but do not determine the maxi maximum load of train no so unlike sa rolling gradient kaniha we need to determine the maximum load So the trend need to acquire sufficient momentum to negotiate this gradient reaching it no So if everman, if ko mag a momentum gradient the next uphill class it should be mas, much lesser no Og lesser elevation compare to the iyahangi babaw otherwise dili siya mag compensate no dili kaduwal ang trend pag proceed niya no sa next uphill so Okay, so on this example class, no, so the rising gradient provided after the falling gradient in valleys. So additional kinetic energy or momentum required to overcome the steeper gradient is attained in the falling gradient section. Okay, so why is it nga makagain show momentum? So ingon the niya class, no? Kananibito mong imo hang kuan? Kanan pag pagpasaka nimo. Kaya kung magpasaka maguka, ang tendency magodana is you're going against the gravitational acceleration. So, negative, pa-downward man ang, negative, ang, kwan, ang gravitational acceleration, then, you are going against the gravity. So, what will happen? So, maghatag ka additional work, no? Para makaproceed ka, pataas. But, once you are going down, kung mapababa ka, you are going together with the uh, direction of the gravity. So, therefore, ang imuhang effort karon ron, medyo less na, no? Is because you are going together with the gravity. So, mura ka og ni kuan ba? Mura kung sa Kwan pa na doble, no? Na apay work because of the gravity, mura potential energy ba, no? Na, na kay potential energy, ay uh, sa from that, na apay kay kinetic energy, no? Okay, so, unlike tong sa previous, kung pasaka ka, that will be um, potential uh, negative uh, negative potential energy man siya. Tapos ang dito sa pa downward that will be positive, no? So maghatag siya additional momentum, no? Okay. So the signal should not be provided at the momentum region because diri mo god sa momentum region as the train pass by kwan man siya, no? Fast pace siya, no? Pas-pas diretso, no? Okay. So naakoy naakoy ako ay video dere, no? Okay, kini example ngayon yung makita karon. This is a sample video clip that is coming from I think mura sa Kuanisha sa India or Bangladesh, no? Okay, this is an example of the momentum gradient, no? So gikan sa downward nga hill o downward nga slope, Then, nakagain ang trend o momentum going upward. So, kung makita ninyo ang diferensya sa iyang elevation, ang elevation niyang gitagakan should be higher compared to the iyang sa kaunon. No? Otherwise, kung mas taas ang iyang sa kaunon compared sa iyang gibabaan, so, dili kadual ang trend. No? Okay, so, because of the downward uh, action class, sa ang downward slope, so nakagend ang momentum matong trend. in line, so we will discuss about pusher or helper gradient. No? So ang sa pusher or helper gradient, so it is important in mountainous region, kinig pusher or helper gradient. So if we say one class pusher or helper gradient, ka portion bitaw nga let us say if you are going in an uphill, kanang uphill nga terrain, ka pasaka. lagi na siya provided nga kuano, Dili gina siya tanan subida, no? Butangan gina siya og ka ng, let us say, straight, no? Nga uh, terrain, murag flat nga surface. Dayon, balik na po kag-proceed pasaka. Okay? Otherwise, kung puro na lang na siya pasaka, na ay tendency nga dili makapahulay ang engine sa train, no? Okay, so that is necessary, no? Especially, mo ganin nang sakuan gani kanang ay tig niyo kung makakuan mo, mahatag ninyong comparison, ang kanabitaw sa kanang hagdanan bitaw. Kung ang tanan hagdanan is pasubida lang tanan, wala bitaw ka nang makita bitaw ni mumurag platform no sa in the middle di diba, kapoy kayo kung puro lang pasaka no so yung unana na siya, no so in order to make the engine of the train rest for a while so Butangan na siya ng kanang mura siya magsilbing platform, no? Okay, so if the grade is concentrated in a specific section, okay, instead of limiting the train load by providing ruling gradient, so it is easy and economical to arrange for an assisting engine for the portion where the gradient is severe. So so that the train can carry desired load on remaining portion of the track, no? Such gradients is what we call as the posier or helper gradient. No? So mo na siya, but pasabot. Okay, so natay gradients in station yards. So, sa station yards, should be sufficient low, uh, sufficiently low no, ang ato ang gradient to prevent movement of standing vehicles. Then, at the same time, to prevent additional resistance due to grade no, on starting vehicles. Okay, ang one class, ang kanang sa mga station yards class, nagyapon na siya ay slope no, or gradient. Yun nga lang, it is not as steep as the previous nga na mention na tong nga mga ingredients such as rolling mountainous and uh, montinos, uh, rolling tapos momentum no momentum then ang kadtong bago lang tong recent no so ang purpose mong ani niya class is medyo flatter ni nga uh, surface is because uh, magkuan man no kana mag idle man ang kuan mag parking man ang ato ang train ato diha no at the same time eh, we must resist no or avoid no prevent the movement of the truck kung lita si kumbutangan ato na, na siyag slope class nga steep kayo posible basig mo atras or mo abante og iya ang train no then aside from that most likely ang atong i-provide nato nga kuan nga slope dire is medyo gentle adili siya gentle kanang kuan kay siya no medyo a little slope no para maka maka start no dali lang mag start ang trend no okay so minimum gradient is required for drainage which is 1 is to 1000 then maximum permissible gradient is 1 is to 400 so dili gyud siya entirely one class no dili gyud siya entirely nga flat no kinahanglan nato nga mag provide tag ta gradient para lang pod sa ato ang drainage purposes no okay So for grade compensation on curves. So mo nga to ang bantayan no. Okay, provided if a curve lies on a ruling gradient. So resistance due to both gradient and curvature. <laughs> munang kinahanglan ito mag-provide of grade compensation on curves. Then to avoid resistance beyond allowable limits, so gradients are reduced on curves and this reduction on gradient is called grade compensation for curves. So, aside pa aning sa curves class, naapod ka, aside aning sa rolling uh, ruling gradient, kinahanglan po nato mag-provide later o super elevation pag naata sa kurbada. Okay, so curve resistance is greater at lower speeds. So, makita ninyo diri sa baba class, natay different types of gauge, kining BG, sa kining BG gani. Okay, so this is ang BG, This is what we called as the ah uh, hinaya oi oi Asahan to. Okay, BG is what we called as the broad gauge. Then MG is the meter gauge and NG is the narrow gauge, no? Okay. So, balik ta, balik-balik, balik-balik, balik-balik. Okay, sa BG in the broad gauge, so imong grade compensation must be 0.04% per degree of curve or 70 over R. Oh. R stands for the radius of the curve. Then, an MG, a meter gauge, that will be 0.03% per degree of curve or 52.5 per uh, radius. No? Then, MG, or the narrow gauge, that will be 0.02% per degree <coughs> of curve or 35 per radius. Okay so we have a sample problem. So what should be the actual rolling gradient if the rolling gradient is 1 in 200 on the BG track and curve of 3, de 3 degree is superimposed on it no? So ang pangotana, what will be the actual rolling gradient? So how will we be able to calculate the rolling gradient? So to calculate the rolling gradient so we'll just simply follow the grade compensation no Okay so since ang ato ang ruling gradient is uh, 1 is to 200 or otherwise 1 by uh, 1 over 200 so ang equivalent uh, equivalent percentage anak niya class that will be 0.5 no So saan man pag-compute? Okay so we have just 1 divided by 200 equals to In decimal, that is 0 0.05. So, converting siya into percent. So, times 100, that will be equivalent to 0.5%. no Then, given ang degree of curve, so, unsagayit to mention gan is atong grade compensation. So, since kinesia is a uh, BG, no? or a uh, broad gauge nga track, So ang broad gauge nga track ang atong grade compensation niya is 0.04% per degree of curve. So given ang degree sa sa tong curve nga 3 degrees. So therefore uh 0.04% no times uh 3 no. So that will be uh na kai 0.12% no. So what will be your actual ruling gradient? So since actual ruling uh, muhang ruling gradient tong ganiha, sa one is to two hundred eh, 0.5 is subtract lang ni grade compensation and you will get your actual ruling gradient. So therefore we have tung saim ruling gradient uh, one is to two hundred, which is 0.5% minus sa imo hang compensation na uh, point so you have your actual rolling gradient of 0.38. or so kung gusto ni mo may balan kung pila ang imo hang uh, rolling gradient in terms of ratio and proportion no so imo lang na siyang i convert into uh, fraction so how in saun man ni mo pagkuan into fraction so imo hana siyang i divided by 100. So 100. Charang. Oops, Diliman mo. Okay, so that will be uh, 19 over uh, 5000. So that is kung gusto nimo i-maintain nga one, himo mong one ang numerator. So you just simply divide all numerator and denominator by 19. Okay, so imuha na siyang button 19 divided by 19. Okay, tapos 5,000 divided by 19. So the answer is, moro magyapon. Okay, so para dilit na mo mong kuhan plus, kailain sa calculator. Okay, so pag 19 divided by 19, so automatic ato ang numerator is 1, no? So ang dire na lang sa denominator which is 5000 divided by 19 that is okay that is 263 no so do all siya no 264 so mo imuhang denominator no so ang imong kuan karon imuhang uh, imuhang ruling gradient is 1 is 2 26 to six four may dre to six three manisya dapat no to six three okay so giron no pangod into decimal okay so that is how to calculate or determine your actual rolling gradient